Paano mag-enroll sa TESDA online program? Ngayon, ituturo ko kung paano mag-enroll sa TESDA online program. Kung wala ka pang TESDA online account, kailangan mo munang panoorin yung part 1 at part 2 na video about yun sa paggawa ng account sa TESDA. Nilagay ko yung link sa video sa description, yan sa ibaba. Sa mga meron ng account, start na po tayo. Una nating gagawin is to explore the TESDA website para alam natin kung saan tayo pupunta once na nag-login tayo sa ating account. Ngayon, nandito tayo sa ating dashboard. Ito yung profile picture. Hindi pa tayo nag-upload kaya wala pang nakalagay. Ito namang message, hindi ito parang messenger na nakikipag-chat ka. This is like notepad lang na pwede tayong maglagay ng mga reminders. Itong site home, dito makikita yung about sa TESDA online program. Nakalist na rin dito yung mga ino-offer na online courses. Sa calendar naman, pwede kang mag-add ng event. Just click the date, then insert title and save it. Kung gusto mo namang delete or edit, just click the date. Then, may new tab na magpa-pop up and click delete event. Sa certificates, wala pang nakalagay dahil hindi pa tayo nagtitake ng exam. Later, magkakaroon na yan kapag nag-exam na tayo at nakapasa. At dito sa private files, pwede tayong mag-upload ng files natin. Makakagawa din tayo ng sarili nating folder for documents. Don't forget to click Save Changes para masave ang ginawa mo. Ito namang about POP at Courses tab sa itaas. Same lang yan nitong site home about sa TESDA at yung list ng courses. Ang frequently asked questions naman ay list ng mga kadalasang itinatanong ng mga nag-i-inquire about kay TESDA. Ang how-to naman ay procedure kung paano ka mag-create ng TESDA account online at kung paano ka mag-e-enroll. At dito sa news, makikita natin ang mga updates about TESDA, mga projects, courses na ino-offer nila sa iba't ibang lugar, at mga accomplishments. Sa videos naman, mga ilang promotional videos at success story ng mga students na nag-aral sa TESDA. So ngayon, okay na. Meron na tayong ideas about sa TESDA websites kung paano natin ito gagamitin. Pwede na tayong mag-start pumili ng course at mag-enroll. Click lang natin itong course para makita natin ang list ng mga courses na available. Bawat category ay may gray na arrow sa kaliwa. Kapag click natin ang arrow, magpapakita ito ng ilang courses na under ng title subject niya. For example, click natin itong 21st Century Skills. Under niya ay may another two categories, which is the communication and environmental literacy. Bawat subject titles ay may mga courses under niya, kaya makakapili kayo ng course na gusto niyong pag-aralan.
Pero sa ngayon, ang pipiliin ko lang ay ang practicing COVID-19 preventive measures in the workplace. Ngayong enrolled na tayo sa course na ito, kailangan natin makinig ng lectures. At meron tayong exam later na 35 items na multiple choice. Kailangan natin itong tapusin in 40 minutes with 80% correct answers. If makapasa, may certificate of completion tayong marireceive. Ngayon, mag-i-start na ako makinig ng lectures. Kailangan ko nang i-cut ang video para hindi nyo makita. Pati yung sa exam, hindi ko na rin ipapakita. Pero ang results, ipapakita ko sa inyo. Pati yung certificate of completion kapag nakapasa tayo rito. Ito na po ang results ng ating exam. Time taken is 11 minutes and 53 seconds. Ang grade naman is 34 out of 35, equivalent of 97%. Scroll lang sa ibaba at i-click yung Certificate of Completion. Then, i-click yung View Certificate button. Ayan, meron na tayong nakuhang Certificate of Completion mula sa TESDA online program. Pwede na natin siyang i-download or i-print. Hanggang dito na lang muna at pansamantala tayong nagtatapos sa video tutorial na ito. Abangan nyo muli ang mga bagong videos na i-upload ko sa channel na ito. Kung nagustuhan mo ang video ito, don't forget to like, share, and subscribe. At mag-comment ka na rin sa ibaba para ma-improve natin ang channel na ito. Pwede mo ring click ang notification bell para lagi kang updated sa mga tutorials. Maraming salamat po!